Formal naman na ipinatutupad ang 4 na araw na trabaho kada linggo para sa mga opisyal at kawani ng pamahalaang bayan ng Sison simula August 3, 2026. Nakasaad sa Executive Order No. 07-25 Series of 2026 na ang hakbang ay kabilang sa suporta sa Memorandum Circular No. 114 ng tanggapan ng Pangulo na naghihikayat sa mga ahensya ng pamahalaan, kabilang ang lokal na pamahalaan na magpatupad ng angkop na work arrangement upang maisulong ang pagtitipid sa enerhiya habang napapanatili ang mahusay na paghahatid ng serbisyo publiko. Sa ilalim ng bagong schedule, ang mga empleyado ng pamahalaang bayan ng Sison ay papasok mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, Lunes hanggang Huwebes. Gayunman mananatili sa kinakailangang schedule ang ilang tanggapan na nagbibigay ng mahalagang serbisyo upang matiyak ang tuloy-tuloy na operasyon at agarang pagtugon sa pangangailangan ng publiko. Kabilang dito ang Municipal Health Office, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, mga tauhan ng Solid Waste Management at Material Recovery Facility at mga tauhan ng pamilihang bayan. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng bagong work arrangement na makatulong sa pagtitipid ng enerhiya habang patuloy na naihahatid ang kinakailangang serbisyo sa mga residente ng Sison. IFM News. IFM News. IFM News. IFM News.